Pwede nga nagaduti religion. Pwede nga nagaduti grupo na mangisur-suro iti Biblia. Kaya pwede nga nagtuduma iti ibang pagada. Ano niya matamon, ano niya iti gusto. Ano niya iti surugan. Nurunan, ada kita nga panahon na natin napsa sa uso iti social media. Tunggal ulapatan nyo iti cellphone nyo. Kaya makita tayo iti na duma-duma na grupo ano tayo mga kasaban. Kaya na duma-duma mo iti explanation. Kaya panani lawlawag na iti linya itinasantuan ng kasuratan. Kahit nga sa dagito sa nalabit sa kamayan iti Apo tapno ka may waragawang iti Evangelyo hindi sa una. Ngayon natin nga sa ito nga sa namatlayo kanayang nga scriptures iti daldanon ko kadakyo. Kaya dapat na awan iti personal na explanation na ibagbaga kada kayo. Palubusan tayo nga iti Espiritu Santo isote mangi lawlawan itong lagmay sa tayo. Iti aramigan tayo lang kata ulit-ulitin tayo nga basaan iti nasantuan nga kasuratan. Nga pakuyugan tayo iti panagdawat kina ko Diyos kabal iti Espiritu Santo iti panangilaw-lawang na kada tayo. Saan tayo nga agtalat kada iti ibaga iti kinaduma-duma nga tao ta amangan nung kabuan na kadagidyan nga ibaga kada tao lang iti bukod na nga kapag-panunutan. Iti tayo nagsapa ay tinapsan. Kita tayo palabusan tayo kay Apo nga ramado na nagto nga mensahe manipod pinwan babalan iti panangisura ni San Judas. Now, dahil nga Judas sapsat nga di Judas Iscariote nga nangilako kini Apo Jesus iti 30 na peraso nga silver na pera. Ibaba naman lang ito yung siya sino, dahil nga Judas, San Judas. Isod ka po na ay ito nga usap, nga suroton na, ikay magpanakay basa, ikay mensahe na ako Diyos, para kada tayo. Kaya saan lang kata, iawin nyo, dahil nga naiprenta, tanawang iti Bibliayo, dahil iti basbasahan nyo. Kalpasahan na kayo iti balbalayo. Ay, ito nga, usap. No, kita yung scripture text nga may basa ka na tayo. May isang sekreto, iti panagtalanay nga nabalagi. Iti panagtalyasan tayo, iti na Christian na biyak tayo isulagay sa uon niya ang Diyos. Nga naidulin, iti kaungan, iti puso tayo, kan panpanunod tayo. May bilang managasat tayo, no da tayo, kat ikan tayo importansya, iti saon niya ang Diyos. Nagsipod ko na nagasat na iti tao na, ituloy yung mabasahan na ito nga sa. Kat, verse 11, isaon, indulin ko iti puso, tapno siya magbasol kanya. Sekreto na niya kabsa tapno datayo. Antay ngay pagbaga tao tayo lang. We are just human na nalakang basol. Well, nagpwesto na dyan. Ngayon no, amo tayo isa na ako Diyos. Kasi dulit tayo, dito puso tayo, kanpan-panunod tayo. Antay nga basta-basta agad makarami iti basol. Ito nga sa. Kan, iti verse 1, 2-5, isaong isuti silaw. Naging saksa.
Well, manta, iti sao niya po Diyos kada tayo, ang buka iti sao niya po Diyos, eslaison iti lawag, silaw, na monitorong kada tayo, manglakbay kada tayo, nga agturong iti pakadadayalan, nga disgrasyahan tayo, physically and spiritually. At sa pasantay karon, iti Judas, may salang nakapituloy iti daytoy, na-friend iti Ilocano, pero iti Tagalog iti daytoy. Para kadagihan mo ngayon makaawat iti Ilocano, di dyan basbasit iti pang-friend na Tagalog. Tagalog. Okay. Yung Ilocano, iti kitantay kata. Iti verses 1 and 2, dito iti salutation na pangurugyan na. Kaya naikurong dito kada tayo. Kada kayong inayaban ti Diyos, kaya nagbibiyak iti ayat ti Diyos ama. Kaya iti panang salak ni Yesu Cristo. Sabay kumatat kada kayo, dinaan-anay nga asi. Tal na kaya. Nagkapunta ito yung surat ni Judas nga dito ni Yesu Cristo kan kapsat ni Santiago. Okay? Ito mga Judas, adipan ni Apo Jesus kan kapsat ni Santiago. Saan nga ni Judas Iscariot? Ang Iscariote. Ito dito. Well, ito nga kapsat, dahil salutation na, pamrugyan na, dito kay panahariang mo, pinagsurat, kan kasama, iti panang-describe na kadagiti nakaiturungan, iti dito ng surat. Isang ka po na ito nga kapsat, noon na kayo, kahit pipigpigin nyo nga inawat yun niya ako Isus sa personal na manabot at manangisalakan nyo, dahil ito ipisurat mensahe niya ako Diyos. Kada tayo. The verses 3, agigana yung sumarsaro, 16. Describe na kada tayo, dagiti 1, saan nga putno na mga maestro, itilindin, kung nag-isaw na mga Diyos. May address kang kanta na tayo itilindin, kung nga ay ayatet na gagawin. Panggap ko iti surat kada kayo, may papanitipan na kaisalakan tayo amin. Ngayon kapilitan nagsurat at kada kayo dagos, tapno dawakat may kabelyo di amin nakabalan nyo, habang salak ni iti pagmati alamin pinsan may Diyos kada iti katao na. Dito kapsat makita tayo iti kinakardyan. Iti kina-importante panagkasapulan mo na. Iti panangisurat niya ni San Judas. Iti dahil nga mensahe niya ang Diyos. At sipod iti nga panahon, katagdara-uragan, nagruagan, nagiti na dumang grupo, na dumang mga maestro, iti lintet, mga lawlawag, kadagiti Holy Scriptures, kada dumang kadakwada, kagatuan kadakwada, kaya saan nga gusto, hindi pa nang nilawlawag na kadagiti. Gusto nga, kasapulan mo na nga insurat, kung nagsurat ni San Judas. Verse 4, na nakastrip alikay ng taglaw, iso magmamanong at ang tao nga awanan Diyos. Balbali ko ganda di mensahe, may papaniti paragor ti Diyos tayo. Aramatan dati sa o ti Diyos, apanglingen, kadagiti tinadarabda. Bida bigbigan ni Yesu Cristo, at kakaisuna ang maestro kan ako tayo. At dapat niya mga ibagbagan na isunod niya ng Diyos. At ang mga niya mga ibagbagan, iso din anghel ti Diyos. Iso din mensahero ti Diyos. Okay, ito din sa iso nga hanlangan kadagiti nga panawa, ibig nga panaway,
iti parami dito, o di urepay kada dito na tiyempo. Nabayaran ngayon pakamo, nasanto na surat, dahil ito ay apan nakailunod na. Numay ang muyan na dito, kaya kung may palagip kada kayo, di pa nangisalakan ni Jesus, kadagit Israelita, manipod siya Ehipto. Ngayon, kalpasan na, dinadalo na dagiti saan ang namati. Laglagi ko nyo, dagiti ang hilit sa din nagtalinayan ng tisigon na kasasaada. No di ka't pinanawan da dagiti pagkaingan da. Impupok ti Diyos da, iti kasinatan iti baba. At nanayon, anakawaran da, agingga adumten, tinaindaklan nga utaw, maupong da. Laglagi ko nyo, ti Sodoma kaya Gomora. Kaya nagiti kabangibang nga itili. Nagbasog da iti pagnak malala, kaya kinagarat, kaya't sagsagabaan na tidusa iti aganayon nga apoy. Dahil ito, iti pakabalagan tayo amin. Nandiyan pa kinatagtagal ng mensahe manipod iti Diyos na saan na iti mismo na inaisurat na sa una. Kahit ang nusan. Numalagay yung very popular istorya, may papaniti Sodoma at Gomora. Niya igaya ito ng napsat. Ang nanagigaya ng pamilya ni Lot. Okay. Kat sa dyan ang lugar ay ito ng napsat, iti number one na kababalin, kaya narami talaga tao, homosexuality. Homosexuality. Now, why ka nga sa? Kung na ito, ilaglagay po nyo ito dyan. Ang sipod, dahil nga arami. Kung ito, nagbaso dahil panakikamalala, dahil kinagagat, kaya sagsagabaan na pidusa, ikaganayon nga ako'y. Dinusa na ako dyan, tinura na iti Sodoma at Gomora. Nang kadagiti na yun po, ito lagi para damdamak na puot. Iti latest na puot, igay Maui. Ang tanyag pagpagang na iti Maui, katulad iti Sodoma at Gomora. Ngayon mga ito nga sa kagarapurak iti arami iti kahapon data na ipapang iti ito nga arami panatikamalala tinadarat, homosexuality and the dumapan. Now, kunanto sagsagaban na tigusa iti agnanayon nga po. Now, hindi ka mo, nakasama may interpreted, luluwag, sagsagabanda, pre-sentence mo dyan, pa nakay-prenta na, sagsagabanda. So, kagayay, tatawag kayo, so, dumak ng Gomora, agingga na tata, sagsagabanda tayo. Hindi apoy. Kata, i-describe na nga apoy, ang nanayon, dyan tierno. Apoy nga saan nga mag-itet. Kuna na sa dyan. Yan, kung may kada tayo, para dito ay natatawag pagsagsagabadan ng impyerno. Yung dahil ito ko na niya ako Diyos. Sagsagabanda, tilusa, ikay na nayon nga apoy. Kaya warning kada tayo, balaag kada tayo, paalala kada tayo, na tao tata, ng runa na tayo na agkunkunan na namakatis. Hatang ang kaligtigaya, pinawatay na ako ito sa personal na manubumpirma ng isalakan, kaya pakigagawi kayan. Bagi Israelita sila, insalakan na mo ni sila, manipod iti slavery, Egypt. Nga, kantong makanapada, katwa na kanapada, tinalikodan ka na ako Diyos. Katagigan ng kalikod kanya ako Diyos, dito sana ang Diyos ka. Kasama ng kausa, kadagigan na tumpay nga pasama.
Kuna na verse 8, kasamad nga iti arapat dagito yung tao nga uwan ng Diyos, agaramit ka kadagiti basbasol amang tulaw iti bagi damatlaan. Laksidin ka ito ray ti Diyos, kaya laisin da, dagiti na kaya kaparswa iti nato. Uray pa ni Miguel, ang pangulo dagiti Angeles, di na inaramit iti kasta. Iti patakidangatan na iti Diablo, iti pagsutyatan dano siya sino, iti mangalay, iti bangkay ni Moses, di na inokong iti Diablo. Pinunanalaan, tugnaran na ako mati ako. Ngayon, agsaw dagito yung tao, iti ngay pusor, dagiti bambangan, agida, maawakan. So, agsaw dagito yung tao, iti bambangan, agida, maawakan. Ito yung may isang mga pagkus dito yung sa ado dagiti tao, nga agsaw, na ipapangga dagiti bambangan, nga espiritual, nga sang hanggang maawakan. Dagiti bambangan kasigod nga mudan, kasi di nakaisigudan, narit na dagiti atap na animal, dagiti patlaan di mga kadawal kadakwada. Nakabutugan di mapasama kadakwada, kasi norok sa tidalang ni Cain. Siya sino ni Cain? Iti may sa kadagiti duwa na imo na anak niya lang ni Eva. Itinaramit niya Cain, tinatay na, nikapsap na maabil. Kaya nasaan lang na dahil itinaramit na, na mag-isa lumasin, iti pagkaitan niya ako Diyos, iti diyan na. Kasta, kaskin ni Balaam, binayang ka ni Korean, bigay ko dito, dako iti gulgulan. Dako iti kwartal, dako iti hanggang katibaw. Imagsara akas ni Kore, kahit nadadalo naman akas kenpuanan. Isu dati mangintak, iti ganas ti panagsasama o iti panganan. Gapu iti kinarawat kan nakababain panagbardagda. Okay. Dagiti na bagbagi dati asa si Kaswanda. Kasdalaulan na ikayang diangin, adi makalitan ititudo. Kasdala kayo, adi ang bunga, uray simpo ti panagbubunga. Kayo, anamarot, kaya natayan, ano na pinsan. Mayari ka, kadagitin na tawal, kadaluyan, inibaybay. Kaslalapugan, panarugin, kagiti, nakababain, naramit ka. Kasdala, kadagiti, agalan na abitwen. Ngayon sa ganaan ni Diyos, hindi pagganan, hindi ang nanayon, amang liwang asin niya. Dagiti kakastata tao, itinanpanunot ni Enoch, ang may kapito, ang kapututan niya lang. Hindi pagtunong ito. Kitaan niyo, umayo di ako, agraman, nagitirin ng ribo, ang nasantuan na angeles niya. Tatlo o kumanan di amin. Dusaan man to dagiti managbasol nga awan ng Diyos. Gapu ka dagiti amin nga inaramit da asaan ang Diyosan. Kan amin asin nga uda ang may busor iti Diyos. Ulitin kaya may pasay sa kaksas di gold leader. Dusaan nanto dagiti managbasol nga awan ng Diyos. Dako kadagiti amin nga naramit da asaan ang Diyosan ken amin asin nga uda ang may busor iti Diyos. So aramin da ken sao. Naita iti may sa kadagiti pangipatayan nga ang Diyos iti patindusan. So anadan tayo, dagiti aramin tayo, anadan tayo pa iti sao tayo. Anadan tayo, dagiti niyo tayo. Well, verse 16, managreklamo, kahit managpabasol, managreklamo, kahit managpabasol. Dagito yung tatlao, kahit surutan na dagiti dapres at tarigagayda. Ipasindalag na dagiti bagbagida,
Kat pateray umanda, daging isap sa balik ang mahalaga kayat da. Ay ito nga sa nakabi pa lang yung ganito na nagpapasok. Ada pa lang kami kaya marami tayo managpapasok, managreklamo. Kaya managpasindayan. Well, ito nga sa itinasampo ng kasuratan na ito di mga ipagbaga nila ito. Isot ka po na kaya ko na ibas-basa di isaw niya ako Diyos directly manipot iti kasampo ng kasuratan. Tapos naawan ito mga ibaga na iti pangituturuan tayo iti pananasasaba tayo. Ni Apo Diyos na mismo iso iti nami paltingin kada iti nagsurat kada iti nasasaw na. Now, napatay iti verse 17 bala kan pagmagbaga ay kagagayan laglagay po nyo nagiging pakda hindi kung nananang iti apostolis niya po tayo sa Kristo. Tinunada kada kayo intondong tayo nagiging mauding aldaw. Ado nagiging may pagbaga, nagiging mauding aldaw. No, di kaya nagiging ipagpalabas sa nagiging social media. The end of the word is now coming. Dato'y intondong tayo nagiging mauding aldaw. At parang to, nagiging tao amang lalais kada kayo. Tao amang surot kada gini dagos at arigagay da. Dagito'y nagiging tao amang parmay iti panagsisina. Dagito'y nagiging tao amang parmay iti panagsisina. Kasano ang parmay iti panagsisina. At dumang, ako ba nagiging na dumang personal na explanation, kapan manunutan, manipot, itinasan ko na surat, ako nagiging maalilaw, kat sumina na, nagiging pudno, nagsursoro, manipot, itinasan ko na kasuratan. Ito rin nagiging na ilubungan at arigang-gayda, kadawag na nakwada, espiritu. Ngayon na kayo ay tayo kapagayin. Pumigsa kayo itinasantuan na pagmatiyo. Pumigsa kayo itinasantuan na pagmatiyo. Agkarara kayo, babaan iti panakabalin ti Espiritu Santo. Agkalingan kayo iti ayat ti Diyos. Agpanuray kayo iti kaasin na po kayo ay sa Kristo. Amang ted kada kayo itibya na sanayon. Nalawag ka sa dito na palagit pamupala ka na tayo. Ulitin the verse 20, nanda kayo ay ayate kabagayan, pumigsa kayo, itinasantuan kapamatiyo. Agkarara kayo, babaw iti panakabalin ti Espiritu Santo, agtalinay kayo iti ayat ti Diyos. Agpanuray kayo iti kaasin niya po kayo sa Kristo, amang pedkan kayo iti piyag na pagmanayon. Tulungan niya nagiging agduada. Isalakan niyo nagiging agduma, kat rapsotan niyo ida iti apoy. Kasya niyo man nagiging agduma, apoyogan iti panagputan. Ngayon buralan niyo pati nagiging paggananayda, anaman saan iti kinadarat na. Ay, ito nga sa nalawag iti panakay sura ito na sasao minsay iti Diyos. Siguro iti ang damang panawan may-relate tayo dito kada iti arami dito tayo arami iti tao na saan nga masapol iti explanation
nagiti papastor o nagiti sa tungo pa rin ang bisuro. Simple kapsa tagito na napanbanat sa pupalit din namin. Tapno sa diyan na tayo kahit makapagtalinay na natikar kang napod no, hindi pagmanig kayo. Nagito na sa sao niya po Diyos. Kaya isuda hindi mangtataon na tayo. Tapno basta kaya kabangan tayo hindi agtutuloy na sumuro kanya po Isus. Hindi mo ulit sa benediction, hindi ito yung pamedisyon. Madaygayaw kumahan ti Diyos ang mga iwan ka na kayo. Tapno saan kayo amatnag. Kung na dyan Tagalog sa Kanya na makapag-iingat sa inyo upang hindi kayo magkasala. Maya kaya, hindi kayo magkasala. Isumat ti mangitatak kada tayo as ikadalos ken sa raragsak iti samwanan. Iti may sa Dios sa mangisalakan kada tayo. Babaan ken ni Apo tayo sa Kristo. Maited kuma ti dayag tanaw panakabalin ken turay. Manipud iti ukma. Kita ken iti agnanan. Dimisyon na hindi ako, ito nga mensahe na palabusan tayo ng Espiritu Santo, hindi mangi lawlawag kada tayo.